Good morning! Happy Monday! Nag-aantay na lang si Groot para labas ni Daddy. Ayun, pasada alas 8 na guys. Tambay na naman dyan si Tom Tom sa labas. Ayun, palalagyan ko dyan kay Daddy ng harang. Kasi baka ma-outbalance siya kasi nagtitwitch pa siya, diba? Malaglag. Ayun. Anyway, magandang umaga. Happy Monday, guys. Ang dami namin nilaban kahapon, no? Ang dami ko palang nilaban. Ayan. Punong-punong aming sampayan. Diba? Yan. Si Daddy nagtagasampay ko kahapon. Ako lang tagalaba. So, inubos ko talaga. So, yun na ba? This yung aming pang workout. Kasi later is back to gym na naman kami. Ayan. May ano pala doon guys, yung mga nag-comment sa inyo na dapat magpa-check up na muna, yung gano'n. Inano naman kami guys, dumaan naman kami doon, pero hindi nga lang sa doktor. Pero para makasigurado pa. Ay! Ano? Milk time! Si Maggie lang nasa loob pa, doon pa kasi si Daddy. Alam nyo naman yung maka-Daddy. Sarap naman. Sili ito. Wow. Yum, yum. Ano kayong lasa nito? Ano? Lactose free. Yay. For cats and dogs. Saan kayo nakuha to? Lactose free. Ano natin yan? Huwag masyadong curious. Baka mainom pa natin. Charot. Ay! Ubus agad si Baknit! Tom-tom. Punta muna ako guys sa sa bangko. Last 9 na eh. Baka makakabang pila. Lunis pati ngayon lalo't nagkukuha na ng or nagbibigay na ng mga bagong ATM yung BPI eh. So, ayun, wala pa si Daddy. Tulog pa naman si Chris. Alis na ako para makabalik ako agad makapagluto ng lunch namin. Kunin ko lang yung requirements. Oops! Daming tambak na resibo eh, no? Ayan yung aming marriage contract. Kasi yung sa NSO kinuha ng tawag dito? Kinuha sa DFA. So, sana pwede na to. Hanap ako guys ng dahon ng bayabas. Oh, wala na. Putek. Kaya mas maganda dun sa sa Cartimar. Epic fail. Close pala ngayon kasi holiday. Kaloka. May ali na nandun sa tapat ng BPI. So, sinisilip niya tapos may kinakausap siya, may dinuduro siya. Akala ko magbubukas kasi malay mo naman hindi sila sakop ng holiday, diba? So, tinanong ko, magbubukas po ba yan? Sabi niya, oo, andiyan sila sa loob. Ayaw, nagmi-meeting, ayaw lang ako papasukin. Ganun. So, nag-antay ako. Mamaya kwento ko, guys. Dito ako store guys. Kuha lang ako netong meron pa palang mamala. Loko talaga to si Vika. Sabi wala na. Kasi na to eh. Nanganganib na yun. Wala pa yung stocks niyan eh. Ayan. May mga dumating na bagong Sophie Paris Magic Pink Cream. Yung ginagamit ni Nadine Lustre. Pang tint. Ayun. Ito. Sunblock spray. SPF 100 na with glutathione pa guys, 100 ml. Ayan, kailangan ko nito kasi pag lumalabas ng may araw na. Ayan, 250 pesos lang, gets na kayo. Pwede sa face, tsaka sa body na siya. Face and body na siya guys. So, ayun. After wash daw. So, nakalabas na ako eh. Pero naglamos naman din ako. Tapos kwento ko yung nga guys, yung sa BPI. Naloka ako. Ay, wow. Hindi siya sticky, Totoo nga yung claim niya. Okay, tayo ng
Sa BPI na Ale. So, maayos yung pananamit niya, guys. As in, maayos na maayos siya. So, kumakatok siya dun sa pinto ng BPI. Tapos, dinuduro siya sa loob. So, ano, PI ka. Sabi niya gano'n. Papasukin mo na ako. Sabi niya gano'n. So, ang akin naman, holiday. Bakit Bakit? Pero bukas kasi yung bukas yung parang, di ba may yan? May pinupull down na bukas naman. So, sabi ko baka magbubukas ka lang, ganyan. And then, lumapit ako, sabi ko, magbubukas po ba? Sabi niya, oo, andyan sila, mga PA sila, nagbi-meeting pa, ayaw nila akong papasukin, ayaw nila akong pag-withdrawin, yung mga ganun. So, akala ko, diba, emergency, kailangan ng pera, yung ganun. Tapos, hindi na-curious na ako, sabi ko, imposible, kasi lagpas alas 9 na eh, 9:30 pasado na. So, sinilip ko ngayon, para itanong nga sana kung magbubukas. Diyos ko dahil, nakita ko walang katao-tao. Ang dilim-dilim. Meron naman may isang light. Yun na lang ata sa may counter. As in, wala talaga. So, kinilabutan ako Himana. Sabi ko, hala siya, umalis na ako. Sabi niya, oo, saan ka pupunta? Akala ko ba mag-withdraw ka? Sabi ko, may daanan pa po ako. Yung libreta mo, sabi niya gano'n. Kapag mag-withdraw ka, kailangan ipa-update mo. Sabi ko, opo, gumano na lang ako. So, ayun lang guys. Epic fail yung natin ngayon. Loka. Hindi ko pa kasi natatry yung magpa-schedule sa sa BPI. Alam ko may ganun eh. Lalo na kapag lagi ka namang yung client ka na talaga yung para maging preferred kanila. Search ko na nga lang para di ako nahihirapan. Anytime pwede akong pumunta, hindi ka napipila. Ayun, update ko kasi yung yung account ko. Gagawin ko na siyang ngayon sa Merit kasi ang tagal na porlahe pa rin ako. So, yung namin, yung passport namin pa lang yung nalalagyan ko ng ng Merit name namin na Froggy. Tapos yung iba, porlahe pa. So, parang nagkakaroon ng conflict every time na mag-claim ako mula sa Cebuana. Kasi, ang inaano ko na lang, pinapakita ko na lang is yung voter's ID. Yun lang ang hindi mapapalitan ata. Tama? So, yun. Hinahanapan pa ako ng pangalawang ID. Para daw masigurado na ako yung... Kasi ang tsaka-tsaka ako dun sa voter's ID. Hindi halatang ako eh. Nakaganon pa ako. Yung ilong ko yung nakikita. Tapos, iba yung sign ko. Kaya, kailangan ko mag-update. Anyway guys, ayun, uwi na tayo. Sabi directly daw sa skin, diba? Pero nasasayang eh. Apply ko na lang siya. Mamaya dito na yun si mama. Hindi ko na maantay si mama. Uwi na ako. Brunch na to guys. Pasado alas 10 na eh. Scrambled egg. Yeah. Lagyan ko ng milk tsaka cheese. Tapos pipitay ko itong ham. Yan. Gusto ko sa scrambled egg. Alamakdo. Coffee. Patay na muna natin. Para yung init ng pan yung magluluto sa kanya. Tuluyan. Creamy. Yung kanyang inside. Tsaka iniinit ko lang yung titira pa na lantakan ko na nga. Para ma-burn na yan sa gym. Layers. Para sa soup, ito ang ating gagamitin. Miso. Ayan. Miso na instant. So, ayan may mga kulay siya guys. Blue, green, tapos dark green, violet, and black. Wala kasing English eh. So, basta, lahat naman sila masarap. Tapos, ito yung pinaka-soup base niya. Lalagay nyo lang sa 1 cup of water. So, dalawa gagamitin ko ngayon. And, madaming ganito. Para madaming seaweed. Mas masarap. Ganyan lang guys. Lagay nyo lang yung yung isang pack kasi. Para siyang miso. Miso. Ayun, miso. Tapos halo nyo lang sa tubig. And then, yung isang pack naman is mga dried veggies. Dehydrated. Yun ba yun?
Ayan. Tapos pakukuluan nyo lang. Pwede kayong mag-add ng, ng tofu. Kaso, nasisira kasi pag nagbabawas ako ng konting tofu dun sa binibili ko. So, wag na lang. Yan. Kimchi na lang ang ko mamaya dito. I-partner kasi may egg naman. Tayo lang natin maluto yung mga dry na veggies. And that's it. May soup ka na. Instant miso soup. Mas masarap sana kung may guys, yung fresh na scallion or green onions. Yung dahon. Mas masarap kaso walay ako nun. So, pagtsagaan natin ito. Grabe yung ng ham, oh. Naloka ako. Putok-putok. Hindi ako na nun sa balat. Naglagay nga ako ng ganyan, oh, para yung mga kutsara na sandok dyan is hindi ng mantika. Yan. Bitingin-tingin ako guys ng mga puno. Malay mo, may bayabas. Ang hirap pag maghanap eh. Every lang pala yung nasa palengke. Every Saturday and Sunday. Putla ko na naman. Kaya yun, sayang. Sabi ko baka dito may maligaw na bayabas. Bakit pa kasi bayabas? Pwede namang mangga eh. Mangga? May higad. Okay, sampalok no? Sa lubang. Colors. Anyway, we're off to gym na. Having 1 PM session today. Na tayo sa session ngayon. Kaligo na rin ako. Last session na ngayon. Bukas or sa ibang araw is dietitian yung i-meet namin. Kaya na tayo pa uwi. Ay, hindi na kayo. Lumabas na kayo dyan. Hindi na ako sa close. Kain tayo guys. Turon tsaka lugaw. Tsaka potato fritters. Kain. Si daddy umihi ng paminta daw. Sarap Magkano ba to? Ay wala. Lewan ko yung we're home na guys. Nandito na rin si Emo. Sabi ko kung kailan double pay tsaka maagang umuwi. Wala daw tao sa store nila. Anyway, dumaan kami guys sa hypermarket. Grocery onte. Yes! Wala anak, magluluto ako Ayan, tinapay. Dalawa na kasi. Medyo malakas kami sa tinapay Ayan. Tapos, panglaga. Bumila ako ng panlaga Naglaga kami ngayon. Sakto nandito na si Emma. May mga kasabay kami kumain. Pechay. Bok choy. Corn. Honey. Si daddy. Beans. Potato. Garlic. Tapos ito pala Ano ba to? Pomelo. What else? Wala ka gana-gana mag-haul Ayan, ito pala yung mga meat. Ayan, pandog and pantao. So,
Ayan, chicken, pork, beef. Ayan lang naman sila. Nabumula ako nito, oh. Minced garlic. Kapag tinatamad na akong magtagtad ng bawang. So, yan. Ready to, ano na siya. Then, this one. Shea oil. Likumli. Tapos, ito. Pampalasa lang, guys. And then, this one. Munggo. Sa Friday. Yun. And asa na yung lulutuin ko sa aso ngayon. Ito sa tao. Yung sa amin. Panglaga. Yan. Pork ribs. Laga ako. And, di ikaw na maglagay na ito sa ref. Ito. Sa dog. Yan. Chicken. Diba? Kain tayo, guys. Ayan yung nilaga. Halika na. Ay, nagpalit pala si Ems ng cortina. Oh. Na-boring na siya sa sa purple. February pa yun, eh, no? February, March, April, 2 buwan na. That's it. Kain na. 2 weeks lang ang Pray na, Daddy. kamatis. Any man of Father, Son, the Holy Spirit, bless us, O Lord, with this goodness of God, about to receive from thy bounty, because so Lord. Okay, game. Game. Ito na sa'yo, bahaw. Diyan ako kain dyan. Ano yan? 2 weeks lang ako. Wala. Tutong ba? Ikaw, Ems, yung gusto mo, mainit, malamig. Ha? Keto na? Gusto mo. Okay na, kasi mainit naman yung sabaw. Mula sa ABS-CBN News Center, Manila, ito ang TV Pacho. TV. Lodi. Magandang gabi bayan. Nagre-record ni? Ang isang Yeah. pulis ng dalawang iba pa dahil sa pangingikil o sextortion. Hindi ka nag-iwan ng watermelon. Huli na naman sa kasal Eh, di pa malamig eh. ng inakala niyang babae Oh. na nagpiktima sa kanya, isa pala lalaki. Patay ka. Exclusive nagpapatrol. Ha? Jasmine Romero. Ano? Okay. Wait na. Kita sa cellphone video na ito ng Moriones Tondo Police Station ang paglapit ng isang babae sa isang lalaki sa tapat ng isang ospital. Nag-usap sila saglit at nang may inabot na ang lalaki na pera, dito na lumabas ang mga pulis para arestuhin ang babae na unang nakilala bilang Jana Cruz. Arestado rin ang kasama Kain ng tayo, lalaki na guys. nakapulang hood na nakilalang si PO1 Christopher Estreza. Ayon sa PNP, nagsimula ang lahat ng ito Dapat. nang magkaroon ng transaksyon si Jana at ang lalaki sa video na nagpakilala ng isang doktor. 2,000 piso kapalit ng panandaliang aliw. Alam mo, ito yung isang napakamaganda na hindi nagbibigay. Nagkaroon sila ng negotiation dalawa, sabay yung inireklamo dito dapat sa opisina namin itong doktor, nahiningan ko siya ng pera. Mula sa 2,000 piso, 10,000 piso na ang hinihingi umano ni Jana kasama ang pulis. Kapalit na hindi nila pagkakaso ng rape laban sa doktor. Nagkasa ang mga pulis ng entrapment operation para mahuli sina Jana at si Escreza. Iniresto rin ang isang nagngangalang Justine Bautista. Loko. Yun na lang. Nang Bakit? maayos ang Anong ginawa? mundo, dito lang Bribe? discover ng mga pulis na si Jana ay hindi isang tunay na babae. Hindi alam ni doktor na ito yung isang bakla. Dumating yung father, so mula naman ako pa rin talaga yung mga pangalan ng binigay. Nagtanong kami kung Ayun. siya, bakit tinawag yung dalawa na ito yung isang lalaki. Itinanggi naman ng mga sospek na kinikila nila ng pera ang doktor. Dapat ko kasi siya sa akin, kasi hindi niya mo. Yari ka. Bombit ka ngayon. Sa pangibong arresti. Para daw hindi na kami mag-reklamo. Hindi ko kalala personal ng police. Nakakalala lang kami sa scout. Kumawa naman sila sa akin. Nagtatrabaho ko marangal. Nagamay lang ako dito. Ay, hindi po ako nagigukol. Kasong robbery extortion ang isasampa sa mga nahuli. Bukod sa kasong kriminal, mahaharap din sa kasong administratibo ang nahuling pulis. Jasmine Romero, ABS-CBN News. Bago ka. Bugbog sarado naman ang inabot ng isang lalaki sa Maynila. Hinala ng biktima, selos ang dahilan ng pagbubugbog sa kanya. Exclusive nagpapatrol, Rafael Bosado. Hanggang ngayon, dinadaing pa rin ni alias Vivo ang putok ng mata at ilang tahi sa mukha. Ito ang sinapit niya matapos mabugbog sa may Tintin Paredes Street noong 1 linggo.
Hinala niya, selos ang dahilan ng pambubugbog. Ang mga manok na sir, pinagsiselosan niya ako. Nasiselos. Yun lang ang mga selos. kapatid niya, nagbigti dahil sa ano Sa CCTV ng barangay, makikita Broken na nakatambay hearted. sa labas. Talaga? Hala, ay. Kasama ang isang babae. Di nagtagal, dumating ang isang motor. Kaya mo! Isang lalaki. Ginawayan pa siya ni Tibo, pero sinubukan ang lalaki. Sinubukan bumarang ng babaeng kasama si Tibo, pero napulak siya. Itinulak din ng lalaki si Tibo at humampas siya sa sasakyan bago siya pinagsusuntok sa ulo. Nang maawat ang lalaki, sinubukan pa siyang kausapin ng rumoronda ang tanod, pero umalis din ito. Panawagan ng barangay, lumutang na ang ng bukok kay Tibo. So, inakita namin yung tao kung ano yung address para makadala. Bululutang yan. Hindi nyo naman mukhaan. Gulpi sarado si yung ah. Toing, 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 toing. Hindi pa kayo tapos. Yung dalawa Tama na, sige, kaya mo na. Tagay ng soya milk. Nasira yung isa, kahapon lang namin binili guys. Namuo agad, nakakaloka. Inumisan namin ngayon. So kailangan pag na-open nyo talaga makonsume na siya. Yo, protein, protein, protein. Oh. Paano to? Charger din ata yan. USB. Diretso sa ano. Sa. Ewan ko. So, Yung ano na, yung Note 8 binigay ko na kay Daddy at ang boring sa akin. Parang wala lang. Wala lang siya sa akin, walang special sa kanya. So, ayun pa rin, ginagamit ko yung old and then yung pagkita yung aking Vivo. Ayan. Pang business lang naman eh. Kasi ang ginagamit ko lang naman sa cellphone guys is Viber, Messenger, tapos yun, mag-take ng mga pictures para i-post. Ganun. Tapos bank application, mobile application ng mga bangko. Then, ayun lang. Wala masyadong teki-teki na ano. Kaya nagkabuhay sa kanya. Hindi ako teki. So, bahala ka dyan sa buhay ko. Sa'yo na yan. So, ayun lang. Ganap na yung araw, guys. Ano pala kami bukas? Parang freestyle na. Kasi, yung upon application or registration, may ano kayo doon, may 4 na session kayo sa personal trainer. Trainer? Coach, whatever. PT tawag sa kanila, so personal trainer. Trainer. Huh? Whatever. So, ganyan, may 4 ano kayo, PT sessions. Tapos, yung isa is dietitian. So, yung dietitian nakalib daw. So, schedule na lang kami para doon kung anong mga kailangan kung anong mga kailangan namin kainin, mga dapat iwasan, mga ganun-ganun. And kanina pala, di ko na nasabi sa inyo guys na, ayun nga, hindi naman kami agad-agad na pina-workout kasi chinek pa yung mga kung anong mga ano sa katawan namin. Ano ba tawag doon dati? Yung mga sobra, mga kulang, yung ganun, mga fats. And visceral, fat. Visceral fats. Visceral fats. Tapos pati yung ano ko, yung talampakan ko, tinitingnan. Flat-footed daw ako. Ganun. Kaya ay, grabe. Yung kanina, yung final ano namin ni Miss Aiki is super pamatay. Pero na-enjoy ko naman kasi talagang no pain, no gain. Ayun. So, may mga nagsasabi naman sa inyo, pwede naman sa bahay lang mag-workout kayo. Yung mga Shanti T25 mga dati. Kaso, alam mo yun, nakakatamad talaga pag dito lang kasi parang forever na lang kami sa bahay, yung ganun. Baka sabihin naman ng iba, kala ko ba mas okay sa'yo nasa home base lang yung business nyo, yung ganun. Yun nga eh, kasi home base na yung business namin. Kumbaga, nabulok na lang kami sa bahay, wala na kaming wala nang ibang pinagkakaabala, puro sa bahay na lang. So, syempre, maghahanap din naman tayo ng ano, diba, yung ibang environment, yung mga ganun-ganyan. Tsaka maganda daw kasi, diba, makakagawa ka pa ng mga bagong kaibigan, yung mga ganun, makakasama mo sa yoga, sa mga class. So, anyway, sa mga nagtatanong kung magkano yung ano, yung registration, sa amin ni Froggy, binayaran ko isang
isang bagsakan is 10K. Kasama na nga doon yung ano, yung PT, tapos yung dietitian. And then naka-discount kasi walk-in lang kami, tapos dalawa pa kami sabay. So ayun, 10,000 guys, dalawa kami. And then monthly namin nasa 2,000 plus no daddy. So 2,000 mahigit for 18 months 'yun. So ayun, and then since tapos na nga kami doon sa ano, sa 4 na session ng ano, ng personal trainer freestyle na kami, pero naman kami kanina na kung gusto nyo pa namin ituloy yung ano, yung one-on-one session nga, may extra charge na siya, kaso medyo maharli ka kasi 1,000 plus 1,000 Per day? oh, per hour, per session. 1 hour lang yun per session nyo. Oh? Oo, Huwag na. 1 hour per session, nasa 1 Tinututuhan na tayo doon sa ano. 1,400, diba? Tapos ayun, May kung goodies. kukunin mo yung 36, kasi 3 months eh. Kumbaga nag-ano na kami kanina, nag-set na ng goal na within 3 months, kailangan ganito yung mabawas mo, ganito yung madagdag sa muscle mo, tapos, etc. yung mag-ano. So, 36 months, 36 sessions, ano na yan, sakto yun sa 3 months na ano, na goal. Then, ayun nga, tumataginting na 36,000. One-time payment na kailangan. Sabi ko, oh my God. Parang wala pa ako yung one-time payment ng 30 sa isbill, diba? Enroll ko muna yung anak ko. So, pag-isipan naman namin, di naman agad-agad, di naman sila sinabi. Just in case lang na gusto mo lang naman. Tapos may choices din naman na, meron din namang, 12 sessions, ganyan-ganyan. Tapos basta, pag kung may questions pa kayo guys, pwede ko kayong, ibigay sa inyo yung number nung Fitness First para maano sa inyo, or mag-drop by lang kayo doon kasi pag pumasok kayo doon or nag-inquire kayo, hindi naman kailangan is mag-register agad kayo. So pag-iisipan pa naman yun, and syempre i-discuss sa inyo yung mga payments and kung ano-anong mga benefits makukuha nyo, kung mga magagamit nyo doon. Actually buong lahat ng doon ng gamit doon is pwede nyo gamitin, and then pwede rin kayong mag-join sa mga classes, iba't ibang exercise, yung mga grupo-grupo, yun ang masaya doon eh, may ka-join ka lang. So ayun lang. Ang daldal ko, 6 minutes na naman. So ayun lang, and ang is at least 5 times a week ang namin, ang punta namin sa gym. Hindi naman kailangan yung everyday talaga ng straight na 7 days. So 5 times a week daw, at least 1 hour. So yun lang. Dumaldal lang ang lola nyo, and good night na kami guys, at wala na ako itadaldal pa. Good night, see you bukas. Good night daddy. Tulog na. Asan si Yung? Si Yung ang kulang. Iwan na naman sa labas yun. Kasi Magi na yung nanguna sa Yung sa higaan niya. Tada! Ayun na si wala si Yung. Si Poknat as usual, nandito pa rin yan. Ito. Nandyan. Sabi ko. Magigising na naman niya kapag nilamig siya. Tapos si Groot kalagan mo na daddy. So, bye!